ay mag-ride somewhere. Ibang ruta naman. Eh, dadaan tayo sa highway. So, may bago tayong shades. Shout out, Magbobote. Thank you for giving me shades. Wala kasi yung shades natin. Yung yellow. Na ginagamit ko. Woo! Sino kayang convoy nila? Ay, malis na. Yun. Morning, morning! Morning, morning! Woo! Yan o. Ano pa eh? Starting point, Mosque. So, medyo crosswind, headwind, ganun. Daming wind yung wind ngayon. Ang hangin. Ayun, what's up mga karanda? This is Gaye, Paris, ang siklistang Pilipina from UAE. And for today's ride, hindi tayo sa track cycle, pero dito tayo sa dadaan papuntang main road. Hindi ko alam kung main road siya or whatever, or highway. Pero ikot lang tayo, mga around 50 kilometers yung ruta natin. So, ang starting point natin, makikita niyo sa likod ko ang mosque. Napakagandang mosque, di ba? So, ito yung mga kasama natin. Ayan. So, today's ride, medyo mahangin. May mga headwind, crosswind, and tailwind. Siyempre, iba't iba yung direction ng hangin ngayon. Kasi nga, di ba, depende rin kung saan yung rurutahin. So, guys, samahan niyo po kami sa ride namin today. Shout out pala sa pamangkin ko na si Maiko and si Miyako. And syempre, kay Aki na laging nanonood sa aking vlogs. Hello sa'yo, Aki! Watch my vlogs for now. And I hope to like, share, comment, subscribe, and click the notification bell button for more updates ng videos ko. God bless! Bridal shower. This is the peak, guys. Nandito kami ngayon. First time. So when do you plan your second time? What? Next time. Yung last namin na long ride, pag yun, ayun, ang ganda ng mosque. Okay. Father, we thank you for this beautiful morning na pinagkalap mo sa amin. May this cycling activity that we're doing with condition our body for the help us and protect us all to defend until your founders of nothing. Amen. Let's go, let's go. Okay. New road for us. Ano? Yung kahit medyo makulimlim pa, naka-shades na tayo kasi ang buhangin, ang lakas ng hangin, tapos syempre mabuhangin dito, so kailangan protektahan yung eyes natin. Yun na nga lang yung nakikita pag nagmamas tayo, diba? Grabe, mahangin. Medyo headwind pa more! Woo! Headwind! Wala? Apo. Piti po. Ay pa ba yung... okay. Gets ka na. Woo! Dry land. Tingnan nyo naman, guys, oh. Gis lang. Ay, dito na lang. Apo. Okay, dry land. Woo! Siguro may gagawin sila dito, something sa gilid. Kaya ganito. Headwind, man, headwind. Grabe yung hangin. Ang lakas. Yung gusto kong tumakbo ng mabilis. Tapos
Mga karanda, isa ito sa pinaka-helpful na tip natin. Kung malakas yung hangin, syempre tututok tayo sa nasa harap natin. Kaso sobrang lakas ng hangin kasi nga headwind tsaka crosswind, kaya pati sa gilid talaga yung direction ng hangin. Sa ganitong senaryo, kailangan sama-sama yung grupo. Masasabi mo sa ride dito? Grabe yung hangin. Mas mahangin pa sa expo. Grabe. Grabe, kasi tailwind na sa kanila eh. Grabe. Yan. Isa sa sumpa ng rider, biker. Flat. Flat o kaya pala tumatagtag. Sabi ko, kala ko yung daan lang. Flat. Kaya dapat may mekaniko nakasama. Hindi ka nakita si Kuya Arnel? Walang interior. Walang patch. Hindi ko alam, baka natagtag Baka lang. malambot na yan kanina pa. Ayan, meron. Meron? Patingin.
Ay, Ang salary. Ay, ano yan ah? ano yan? Scotch, ano? Stapler. Stapler. Lagi yan. Dumaan ka na naman sa opisina. Oo, dumaan pa ako sa opisina nila, Sir Tito Maloy. Ay, Ayan, ayan. Uli ka, balkon. Uy, doon ka sa malayo. Mamaya dyan na mapunta. Huwag naman. Wala, walang patch. Pumasok sa isa. Ano? Grabe. Sa sumpa ng isang siklista ang maplatan. Kasama sa buhay yung maplatan. Oo, kasama. Hindi na tayong bumalik. Balik na tayo! Kapag ka doon pinaplatan. Uy! Kilometers away pa eh. Ay! Yan lang, magpasara maganda doon. Ah, sige, punta tayo. Punta natin yan. Tapos balikan lang, no? 20. Maplatan dito. Matanggal naman na eh, no? So, kilometer 19 na tayo. Mayroon pa tayong 6 kilometers. Parang mga around 6 pa. 50 plus, diba? Kasi 50 pabalik, 50 plus. So, mga 19 kilometers. Natawagan ko, di sumagot ako. Plus 58 minutes. Ayan na. Flat na. Dapat talaga may mga mekaniko tayong kasama. Bawal ang solo rider dito. Tingnan nyo guys, so dates. Dates! Hinog na oh! Hinog na. Dates. Maghintay na lang sila doon. Hintay lang na tayo. Hindi daw siklista pag hindi na flat-flatan. What? Flat. One eternity later. Yung struggle ng mga siklista, yung mapaflatan ka ulit. Oh no! Yung nailagay mo na yung interior na ba, tapos naplatan ka na naman. Tingnan ko. Okay, problema nito. At least mag-average ng 25 kasi sobrang lakas ng hangin. Flat 2 times. 2 times flat. Doon pa ng opisina. Sa office mo, dito Maloy, dumaan pa kami. Ayun na nga mga karonda, flat na naman yung interior natin. And hindi natin alam kung anong problema. Pero either ways, dapat talaga may mga kasama pa rin tayo. Para kahit masiraan ng bike, may mga tutulong sa atin, di ba? Sa larangan ng cycling, kailangan talaga sa grupo, included dyan ang unity and camaraderie. Kasi pag wala yan, may hirapan ka. Sabi nga sa Psalm 133 verse 1, how good and pleasant it is when God's people live together in unity. Digital. Ano electrical? Hinipan na yan. Taray, oh. First time mo makakita nun, eh. Oh, nice. Ano ba? Isa rin sa struggle ng mga siklista yung sobrang init na panahon. Parang ganito, ang taas na ng araw. O, diba? Kaya, mas nakaka-dehydrate kasi pag sobrang init. Kaya struggle ng mga siklista. Alam mo yung mga muscles mo, parang nagiging weak siya, ganun. Hindi kaya. Kaya yon, isa sa mga struggle sa siklista yan. Woo! Yan. Yan mga karanda, ito yung destination natin, Green Mubaraza. This is it. So ito yung destination natin, Green Mubaraza. Daming dates dito and so syempre, yung view. You know. Tara, picture tayo doon. Ito yung Green Mubaraza. Ganda ng place, oh. Oh, diba? Instagrammable. Ah. So here in Al-Ain, it's called Oasis because amidst of the desert, there's oasis, di ba? O, di ba? Ang watery. So yan na. Sunflowers. Let's go! Ganda dito, grabe. So papuntang Jabil Hapit na to? Pakyat. Pakyat. Kung aakyat tayo. Dito kami start. Uy,
Salam! Ay, ito pala yun. Ang galing naman nilang nilagay nila sa Galinapit. Doon. So, magbabike tayo dyan. Galinapit. Sarap ng buhangin. So, isa pa sa struggles ng mga siklista, syempre yung distance. Kaya pag hindi ka ready sa tatakbuhin yung distance, wala, mapapagod ka. Kasi dapat, di ba, mag-start muna sa mataas. So, mag-start muna kayo sa mababa. For example, 30 kilometers, 40, 50, hanggang sa pataas ng pataas. So, wag niyong bibiglahin yung katawan nyo to go at century like 100 kasi magkaka-injury ka lang. So, mas delicate. So, yun lang. Shout out! Gumapang! Sama na init. Grabe. Para kaming na na tuyo. Ano tawag doon? Na daing. Grabe, soft drinks. Dapat no? Dapat kuya. Mountain Dew. Mountain Dew, favorite. Dating ko yung cooler. Lagyan ko na sa bike naman. Oo nga, Ano, makap tayo? Maga pa. Grabe. Weekend pa lang eh. Woo! Tapos na ang ating ride for today at Green Mabazara. Haggard. 51. Woo! Survive the headwind! So, yun na mga karanda. Tapos na tayo sa ride natin for today. Ang daming struggles this ride. Yung headwind, yung crosswind, yung naflatan, tapos twice na naflatan, tapos yung weather, sobrang init. Time check, alas 8 na. And mainit na yung panahon today kasi nga summer. Tapos yung, kaya naman yung distance, 50 kilometers, 51 kilometers doon. Kaya naman. Tignan natin yung average mamaya. So, yun guys. Yan, recovery. Recovery muna tayo. Siyempre, iba yung ruta natin. So, parata pa rin. Kaya gusto mag soft drinks. Soft drinks sana tayo, no? Soft drinks. Shoutout Team Laspag. Yun, no? Shoutout Team Laspag. Primero Cycling. Tsaka Cycle Zone Shop. Yun. Sir Albert. Sir Albert Primero. Amen. Parata with... Ano to? Beef curry. Beef curry. Parata and beef curry. Recovery. Siyempre, soft drinks. Recovery. Go, go. Ayan, gulay. Hi. Hindi ako masyado sa Wow. What's that, brother? Cucumber. operado ko sa... Nice. Let's eat. Kukunin ko lang itong data kasi kayo. Pag din ko wala na ako kasama. Tama na. Ang ginawa ko, inabot ko ngayon sa din dalawa. Hindi ako sa date. Yummy. Abot kamay. Guys, pauwi na tayo and thank you guys for watching my vlog. I hope to see you again in my next ride. Like, share, comment, subscribe, and click the notification bell button for more updates and videos ko. God bless. Let's go!